Kawarak na Patrick at ready to go na. Babalik na kami bundok. Tara. Ready na. Ayan po, nasa na naman ako. Para sa home, para sa life. Okay, ba luto? Abis ko mahiya, makita mo yung sa amin ang galing mo. We're ready for you. Kaya po ang complete crew ng warak-warak at mamubundok muna kami at subukan nating mamasyal sa ating mga kapatid na Aita. Hindi puro vlog lang ang ginagamit natin at let us enjoy laughing while giving. Ayan po ang Diyos sa ating buhay. So practice muna yung mga kawan. Sige, atin mo yung binigay na ayuda sa atin. Oo, mag-aakit tayo sa mga... Para ati tayo. Ati natin sila total. Tayo madaling makahingi ng ayuda, no? At yung binigay na ayuda sa amin po, ati namin para madala din sa bundok. Matira naman namin ng tuwa yung mga kapatid na ito. Sige, atin mo, mister mo. Atin mo na yan, ano? Sa mga kapatid natin doon. Sige, yung dilata, saka yung tinapay na bigay na ayuda sa akin ni Bunso. At ni Mamita, dali na natin yung kalate. Marami tayong makakain dito, ano? Sige, dali mo na rin yan para may pamigay sa... Basta tis lang tayo. Ang importante, makakashare tayo, no? Oo. Complete crew ng warak-warak at... kain! Dahil makawarak at bago tayo pumunta ng bundok. Oo. Ayun yung warak-warak na ulam natin. Kapon pa yan. Isang sardina, siya ang mga papaya. At ulam na bayabas. Napakasarap yan. Meron bayabas doon na yun. Masarap po namin yun. At may God bless all po. Ano na lang, ipapalo na lang po natin yung ano natin para ma-update kayo sa mga pagdating natin ng mga ayuda sa mga ating kapatid po. Kamarat, ito po ang masarap na ulam. Yung matanda namin, ito lang. Napakasarap. Pag nasa bayo ka, masarap na masarap. Saan tayo? Pinsan mo, para makalakad tayo. Siya tayo. Kain na kain. Shoutout sa mga taong Baltaw dyan. Si Tito at saka si Tita, Ramos family. Blessed day po at nagmamadali yung mga kawarak. Si Patrick, lagi inubos yung kanin natin eh. Shoutout po sa ating mga kaibigan dyan sa mga taong Baltaw. Sa pagmamadali, nabulunan. Bibiyay muna kami ng bundok ulit. To share some blessings po. Yung mga artista natin nasa likuran. At po si Kawarak na yun at lagi naman siya nakahanda sa ating pangangailangan po. Pagdadala tayo ng pamasko sa ating mga kapatid na Aita. Konting ano lang naman. Enjoyment na may bibigay mo sa kanila yung bang maalala mo lang sila, malaking tuwa na yun sa puso nila. Hindi yung kung ano yung dadalhin daw, bibit-bitin namin ang tunay na magpapasaya sa kanila, kundi yung naalala mo sila. Sabi nga anong mensaheng natanggap ko, reach and you can reach, touch and you can touch. Tama nga naman. Basta mas gano'n pa sa kalayo, basta kung gusto mo siya kaputin, maabot mo yan. Yung kanilang puso, mas pagtawag mo lang siya, tama nga yan, touch and you can touch. Tawagan mo lang sila sa phone,
na ipaalala mo sa kanilang that they are counted, na namimiss mo sila, then you can touch their heart at magiging maligaya sila. Reach and you can reach, touch and you can touch. God bless, napakabuti po ng Diyos sa ating buhay. Sa barangay ano na po tayo, papunta Pulong Masle, on the way na tayo dito sa barangay ano po, barangay Benedicto po. Napakaganda sa mga kapatid po natin na ayan po, bayani tayo para maging bayani tayo ng ating mga puso. Hindi na po natin kailangan maging bayani tayo ng ating kapwa, kundi maging bayani tayo ng ating puso. Na yung walang oras po mamigay, yung mga may mga damit na nakalakihan, mga bigas-bigas na sobra-sobra dyan, mga pagkain sobra-sobra, tawagan nyo lang po kami, yung mga warak-warak po, at tanda kami maging instrumento po para doon sa gusto ninyong iparating sa ating kapwa. Mahal po tayo ng Diyos at huwag kayo mag-alala. Ang lahat naman ng yan yung mga sobrang kaloob sa atin talagang pinapasobra ng Diyos yan para sa ating kapwa na nangangailangan po. Imbes na itapon natin, let us share. Yun nga po, magandang mensahe. Kaya pinapasobra ng Diyos yung mga biyayang binibigay sa atin, pinapabot sa atin, dahil alam niya yung sumosobra kaya natin ipamigay sa ating kapwa. Ganun po ang Diyos sa ating buhay. Pero binibigyan niya tayo ng priority at parang percentage na lang yung naibabagi natin. Pero maganda kung yung mga priority doon sa mga priority biyaya natin may share din natin sa ating kapwa. Mga sa timala na yun. Okay. Ito, gagawan tayo ng kain. Tara. Huli ka kita. Huli ka kita. May anginan niya po, pura niya po. May anginan ka. Kalaguna pa mo. Ating anak adwa. Ating yung anak adwa. At yung anak uning likwalay kang katwangan. Maganda kaya. Kasi po. Yung mga bahay ng mga kapatid natin ay ito po. At dito tayo magiging madalas ngayon yung mga kapatid natin na yung may mga sobra-sobra dyan, basta po mga damit na magagandang damit, kung ano yung grasyang sobra sa atin, tawagan nyo lang po yung mga warak-warak at ipaparating po natin sa kanila yung mga gusto ninyong iparating po. Potang kayo magdala kayong dakal na. Potang po kayo magdala kayong dakal, baka to para karela. Kaya po mga kawarak, yun po sila sabi ko, basta nandito lang kami, maging instrumento nyo kami para sa pamimigay po sa ating kapwa. Lalo na ngayon magpapasko. Huwag po kayong mayang tumawag ko, i-chat po kami para makapagbigay tayo ng tuwa sa ating mga kapatid po. Konting iisipin nyo, konting naipamigay namin, yung mga saya naman na nayatid natin sa kanila, alam ko sobrang ligaya yan na matatanggap nila. Mabay po, napakabuti po ng Diyos sa ating buhay po. Yung mga bawi natin, yung mga makan. Ito po, abulin tayo naman ito. Ito na tayo mga nag-aabul Pero hindi wag natin pakialaman yan dahil bibigti tayo dito na buwan. Pagmarimlong! Ayan po, ayan mamita, masaya laketa nga pamita. At salamat din sa inaanak namin kay Nel Paras po at yung mga binagi din po niya.
Ayan po, at masaya sila. Tignan natin. Bintoy, harap kami. Ayan, mamita, kasyada. Mga ragulla kasi ng anak ko, mga ragulla. Malalaki kasi yung mga anak namin, kaya malalaki yung mga damit. Pero magdadala po, no? Pero magaganda yan dahil halos bago pa. Halos bayo lang pa po yung malan. At hindi pa masyadong naisusutyan. Sabi ko nga, mamigay ka na rin lang yung medyo bago na. Para masaya yung tatanggap. Kasi po, kung minsan yung namimigay, parang punit-punit na, marurumi. Imbes na mabigyan mo sila ng tuwa, nang nayatid mo sa kanila lungkot, tinatapon na lang nila. Kaya sabi ko, pag namigay ka, yung medyo bago na. Para yung mabibigyan mo, mas masaya sila. Ay, Kalaguna. Ikaw, ano pangalan mo? Ano pangalan ng baby? Javelin. Jobilin. Ikaw? Ayan po. Kaya yung iba kasi, pag namimigay, yung mga marurumi, punit-punit. Pero yan, halos bago pa po yan. Lalo din, babanata na kang konsyal. Yung imbes na tuwa sa labi, ngiti sa labi ang mayatid mo kung pagdating mo, pagkatapos kung yung matatanggap nila yung marurumi, punit-punit na hindi na alis may suot, napapalitan po ng lungkot. Yung para bang ganito na nga yung kalagayan nila, parang siyempre, maski ako siguro, ang magiging pakiramdam ko parang basura ang turing sa akin. Pero sabi nga, they are counted. They are pure children of God like us. Oy, Ate! Tingnan mo ako. Papatulid na yata niya. Pero hindi baka mga lago. Lago na ba? Ngayon nung mangulot kaya ka din nung manayos, mamo? Ha? Pero magaganda. Mamaya, bibili ako pa rin kayo pambili ng candy. Para masaya kayo. Kasi adaan ko. Hindi masaya sila. Ibi kasi yung ano ni Mamita po, yung misis ko, halos pinili niya yung mga bago. Hindi lang po kami ngayon namigay, mga kawarak. Matagal na panahon na po kami namimigay. Ang nakakapagtaka lang, the more we share, the more we give. Hindi nawawalan ng damit yung mga cabinet namin, puno lagi. Kumbaga sa ano, parang namumroblema kami kung saan. Kaya sabi ko, dahil siguro parang bunga lang ng halaman yan. Kapag pinamigay mo raw yung bunga ng halaman, mamumutik-tik yan sa bunga. Kasi kino-consider ng Diyos yung mga nakikinabang at binibigyan mo. Kaya po, sa mahabang panahon, siguro mga 30 years na kami walang ginawa. Kundi mamigay ng pamilya ko mga damit, pagkain, kung ano meron kami. The more we receive blessing po. At saka napakabuti ng Diyos po. Hindi ko po pinapakita para ipagyabang na nakapamagi tayo. Sabi nga, yung ginawa ng kanan, wag mo nang ipalampas sa kaliwa. Pero sa ginagawa po namin ito, hindi naman po kami naghingi ng kapalit sa ating Panginoon, kundi naghingi po kami ng tulong sa mga kapwa natin. Sumusobra yung mga biyaya nila. Nandito lang po kami warak-warak. Magigindahan po kami para napakasarap po sa puso. Yung yaman kasi, masaya ka dyan. Masaya tayo. Wala nang sasaya pa doon, pero wala nang higit pang sasaya yung yaman na maramdaman mo, yung ligayang maramdaman mo sa iyong puso. Napakabuti ng Diyos. Na-share na rin natin yung bag natin at hindi na natin kailangan yun kasi konsensya dito sa baryo, dito sa Kuyukot.
isa siyang konsyal, siguro sabi ko masigit niya kailangan itong bag natin. Konting sayang may bibigay. Tayo naman flexible tayo, maski sako lang, pwede na tayo.